Good morning everyone, good evening, good afternoon, welcome back to Chris R. Gymnastics Music Sports Channel. And today we're going to, ayun, sorry, magkatagalago ko ngayon kasi si Carlos Yulo ang ating topic ngayon. So, dahil malapit na ang Paris Olympics 2024 at gagantipin ang artistic gymnastics um, qualifications sa uh, kailan? Sa July 27, 2024. So, ilang araw lang yon. So, today is, 15... July, today is July 15, 16, 17, so 12 days na lang qualifications na at ngayon si Carlos Yulo ay naroon sa Paris Olympics 2000 sa Paris Olympics para mag-train sorry kumakamot yung ako yung good ko So, naglabas ang ang Paris Olympics na ng subdivision. At ang good news doon, si Carlos Yulo ay nasa subdivision number 2. At dahil doon, Napaka, nakita ko yung mga lineup na sa subdivision number 2 ay grabe mga makakasama ni Carlos Yulo. Ngayon, titingnan natin kung si Carlos Yulo ba ay mawewendang na naman ang kanyang utak sa ano dahil ganoon ang na nangyari nung World Championship 2022. Nan medyo natakot-takot siya yung sa high bar, medyo nagkama uh, sa kay Bar pero alam mo yun na, hindi naman useful sa kanya na nangyayat sa SEA Games at saka sa Asian Championship magkakamali na naman ba siya sa ano sa Pomen Horse na naman sana <laughs> hindi na dahil yung yung nangyari nung World Championship 2022 is sila ulit yung makakasama ni Carlos Yulo ngayong World Cha uh, Paris Olympics 2024 ito naman nga, ito pa nga fine na sa all around, pero ito ay uh, sa kanilang qualifications. So, dito tayo sa Carlos Quilo subdivision, pero kasi uh, si Carlos Quilo kasi may reputasyon siya na kapag kasama niya si Nashi Montodaiki, si Ilya Covton, pag kasama niya si Nia Siang Bohe, alam mo China, medyo na may win siya. Pero anyways, tingnan natin, sana God willing, ay, i, I di siya sana, I am declaring na si Carlos Yulo sa pangalan ng Panginoong Diyos, hindi na siya mawawendang. Hindi na siya, um, mga kapa, or or balilito ang utak kapag narin ang mga malalakas na tulad niya. Na si Carlos Yulo ay napakalakas na malaga. Willing, I will declare si Carlos Yulo ay magkaroon ng um, self-respect or <laughs> I meant to say, hindi self-respect, stress self-respect, kundi magkakaroon siya ng um, sa sarili at magkakaroon siya ng confidence na kailangan niya. So anyways, tingnan natin ang kasama ni Carlos Yulo sa, uh, sa line-up ng subdivision number no. 2. Si Carlos Yulo sa subdivision 2, uh, makakasama niya doon ang Team Japan ang team China, team Ukraine, ito kasi ang team China, team Japan, team Ukraine, baka kasi ito sa team finals, baka kasi itong tatlong to ang magkaroon ng podium sa team finals. malaki malakas yung team Ukraine, malakas yung team China, team team at uh, team ano team Japan. anin siyebhin nito, malakas si Carlos Yulo para isama siya sa team China at team Japan at team Ukraine at kasi Marami dito uh, sa team China, team Ukraine, especially sa Ukraine at saka sa ano sa China, sa Japan, Nariyan ang mga espesyalista sa mga aparatus. Tapos kasama niya pa ang team Armenia. At yun, yun ang manlalakas. Oh, manlalakas talaga tinan. Isa-isahin natin yung mga makakasama cardio si Ulo sa sa ano, sa subdivision number 2 sa qualifications. Sa July 27, 2024, 9 PM Philippine time. Hmm, magpupuyat ang mga Pilipino. <laughs> okay. Mga kasama ni Carlos si sa subdivision number 2 is si Hashimoto Daiki. Si Hashimoto Daiki, reigning Olympic all-around noong 2020 at horizontal bar champion. Siya din ay um, all-around uh, silver medalist noong World Championship 2021. Gold medal sa All Around 2022, gold medal sa All Around 2000 World Championship 2023. Okay. Pero may controversial kasi sa ano si Hashimoto Daiki nung, uh, World Championship 2023. Pangatlo lang si Hashimoto Daiki sa uh, all around. Um pangalawa noon si Kazuma Kaya at una noon nanguna naman noon si uh, sino nga ba 'yon? Uh, Shidusuka Uka or ano what Wataru Tanigawa Tanigawa Wataru ba 'yon? Oh yeah, yeah. yeah. Tanigawa Wataru. Yeah. Si Tanigawa Wataru Number 1 siya noon, pangalawa si Kasumahaya, pangatlo si Hashimoto Daiki ng World Championship 2023. Pero si si Hashimoto Daiki imbis na si Kasumahaya ang mag-finals, si si Hashimoto Daiki ang nag-finals. Nagdecide ang Japan kasi, habi sab ni si Hashimoto Daiki, baka naman kasi si ko naman. Well, anong pa? Ano ang risk kay Hashimoto Daiki sa all around? Si Hashimoto Daiki kasi nung um World University Games 2023, nagkamali siya, dapat siya doon sa pommel horse tumama yung ulo niya doon sa ano sa pommel horse at medyo nagkaroon siya ng ano con con concussion sa utak syempre yung concussion din tumama yung ulo sa doon sa race pa naman talaga ng pommel horse kung mare-review niyo yung uh, World University Games na in-upload ko dati say si, okay sa team Japan uh, Dai Kishimoto, Shinichuka, Shinichuke Uka, ng Asian All-Around Champion 2000. Hindi siya Asian Championship 2000, yeah, Asian World All-Around Champion 2023. Siya din sa Asian All-Around Champion ng 2022 rin. Si Wataru Tanigawa ay, yes, 2022 Asian Gold World Champion. Oh, especially sa din si Tanigawa Wataru, pero sa world hindi masyado. Si Kasumahaya, magaling sa All-Around. Ito mga kalaban ni Carlos Yun sa All-Around. Si Dai kay si Kazuma Haya, na si Dr. Kazuma Haya, Dr. of Sports Science, si Takaaki Sugini, si hindi ko masyado kilala si Takaaki, medyo, ano na siya, for, all, for team lang, pero not, not uh, specialist. For Team China naman, meron tayong si So Jing Yuan, the reigning Olympic Parallel Bars Champion. Ito mga kalaban lang sa, sa Parallel Bars. At reigning um, Parallel Bar Champion ng World Championship 2000, 2000 um, 2022 kasi sa dong World Championship 2023 hindi na lumaban si ano si So Yuan sa Parallel Bars. Kung kumbaga nag giveaway siya para si uh, um, para si talaga, si Lucas Dowser ay mag-champion para makapasok sa Olympics. Kaya si Lucas Dowser ng Germany nagkaroon siya ng problema ngayon. Pero naglalaban daw si Lucas Dowser ng Germany para sa Parallel Bars para i-defend para maging champion siya. Pero mahirap kalaban si So Yuan sa Parallel Bars. Liu Yang, reigning Olympic rings champion. Ito, matindi to, si Liu Yang ng China. Kung makita nyo nung Olympics 2020, siya yung gabanon sa rings tapos gabanon. <laughs> Yan si Liu Yang, napaka-pogi, napaka-humble pa, at napaka-galing. Mm. Ah, okay, Xiao Ryo Ito magaling din to sa, as a team, team, as a team player. Sun Wei, magaling din to as a team player. Then, so doon mga, mga kasama ni Carlos Yulo ay ang Team Ukraine. Sa Team Ukraine po, narito ang mga espesyalista sa aparatos. Narito si Oleg Bernayev. Imagine mo si Oleg Bernayev, 2016 Olympic Parallel Bars Champion. At nagpodium din po to ng World Championship 2023. Si Oleg Bernayev lang, hindi siya nakalaban ng World uh, ng Olympics 2020 kasi nagpa-positive siya sa ano sa sa yung sa George Floyd, ang tawag doon, yung mag-test ka kung may, kung may drug, siya, in, drug, drug enhancer ka for sports. Basta, kayo na naman comment dito tawag doon na wala sa dila ako, sorry. Pero alam ko yon Pero anyway, si Ilya Hovton, reigning European Parallel Bars and Horizontal Bar Champion, at siya ay um, uh, nasa podium medal ng Parallel Bars si Ilya Elia Kovton. At nung uh, World Championship 2023, siya ay silver sa all-around. ba diba? so, Si Koyang naman ang uh, bronze sa all-around at gold si Hashimoto Daiki. Si O, oh, matindi tong kalaban sa all-around. Si Elia Kovton, si Hashimoto Daiki, si Kazumakaya. at sino pa? O, oh, si mm, um, uh, Hashimoto Daiki, si Shang, si ano, si, sino pa, si Shinsuke Uka ng Japan. Yan ang matitindi mga kalaban ni Carlos Yu sa all around. Sa, at sa God willing, hindi mawain lang si Carlos Yu kasi kasama niya sa, ano, sa subdivision to to. O, oh, o, oh, yan, sino pa, si Oliver Nayib, medyo okay din siya sa all around. Si Nasar Cherponyo. magaling to sa vault sa tap pero good team player din siya si Ing Igor Radivilov. yon magaling din to sa vote. Good team player din to. Si Radimar Stelmark, cash. Yun, medyo okay okay lang kasi good as a team player. Pero sa all the rest uh, hindi naman gagaling sa all around to. Kung baga, as uh, a na, not dahil lang sila. Okay, mamaya natin i-discuss ang mga ibang mga kasama ni Carlos Yulo sa, sa Division 2. Doon tayo sa all-around. Kasi ito ang ilalaban ni Carlos Yulo para maka, makapasok siya sa finals. God willing, really, makapasok siya. Kung imi-maintain ni Carlos Sulu si yung performance niya sa all-around doong Asian Championship 2024. Dahil yung Asian Championship 2024, gold siya. Gold yung score niya, 84 point something. Good na yun for uh, podium sa all-around. 84 ba o 85? Parang ganon. Something like that. Si, Naging 86 lang sa all-around si, si, siya mo Daiki eh. Well, anyways, si Ilya Kovtun po, nag-improve po siya, nag-improve sa parallel bars. Imagine mo, nung European Championship, si Ilya Kovtun, yung score niya sa parallel bar is 15.8, 0.2 points na lang, 16.0 na. At, ma at papantay, mapantay ng score ni Ilya Kovtun sa parallel bars kay ano, kay, ah, uh, kay So Yuan ng China. My God! So anyways, sa all around, ito ang matindi mga ni Carlos Yulo sa all around. Si Carlos Yulo, mga niya si Hashimoto Daiki. Given na yan, ng Japan. Hashimoto Daiki ng Japan. Sino pa? Shinosuke Uka. Kasi talo ni Shinosuke Uka si Carlos Yulo sa all around noong Asian Championship 2023. Pero, ibang, ibang story na yon Ibang story naman yung 2024. Kaya lang kasi, nung, nung to Asian Championship 2024, control kasi yung environment. Wala masyadong tao, wala masyadong dance, wala masyadong music sa, sa Kazakhstan. Kaya, medyo, ano yun, side lang tayo, huwag tayo masyadong umasa para hindi tayo masyadong masaktan. Baka mamaya asa-asa naman mga pipi. Ay, magagawin yung Carlos silo. Magagawin si yung Carlos silo sa all around. Samantalang iba po kasi yung environment ng all around niya sa sa, sa Kazakhstan. Oo, oh, siya. Pero ang challenge siya kay Carlos Yoli, yung mental challenge niya. Yung mental stability. Na kapag datakot na naman kasi siya, magwewendang na naman siya sa, sa, ano, sa kanyang Uh, sa kanyang mga laro. Imagine mo kasi si Carlos kasi hindi masyadong lumaban sa sa Fig Apparatus World Cup 2024. Lumaban siya sa Peak Apparatus World Cup sa sa Doha Qatar lang at, at may nilabanan din siya sa ano sa Azerbaijan. Pero I mean to say hindi niya nilabanan yung dalawang ano, FIG Apparatus World Cup. At hindi rin siya sumasali saan. Hindi siya sumasali sa mga FIG World Cup challenges. Well, itong si Ilya Hofton, Oleg Bernayib, ito yung lumalaban at itong sina Arthur Baghan, mga Armenian, lumalaban to doon sa mga FIG apparatus World Cup na kaya nahasa ng nahasa si Ilya Kofton kasi tinaga, tinaga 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 ng mga Ukrainian at Armenian ang FIG apparatus World Cup challenge para sila ay mabilang kanilang confidence at skills. Okay, di ba? Hmm. So, sino pa mga niya? From Japan, si Daikai Shimoto, Shinsuka Uke, si Dr. Kazuma Kaya. Hindi natin alam kung ano bang pinipinipin ni Dr. Kazuma Kaya. Samantalang iyan, palaban niyan. Hindi ganun kagaling si Dr. Kazuma Kaya kay Shinsuka U Uke. Pero anong laban ni Shinsuka, ni Dr. Kazuma Kaya kay Carlos Yulo? Mental stability, mental toughness. Yun ang kalaban. Doon, doon lamang. Huwag natin sabihin na matatalo. Kundi, doon lamang ang Japan kay Carlos Yulo. Kaya, God willing, malabanan yon ni Carlos Yulo. Kasi, exposed exposed ang mga Japanese. At mental toughness, palaban ang mga Japan. Ito, palaban din siyempre ang mga China. West Philippine, West Philippine si pa lang. Nine Dash Line pa lang, lang, lang Vietnam, mga South, uh, Southeast Asia na uh, karagatan ng Southeast Asia. Nilalaban nila. Palaban talaga mga Chinese. Well, anyways, iba naman to. Ito ay gymnastic, Olympics. It should be Ah, political. Okay. So, dito naman sa China, si Sojin Yuan, number one yan talaga mga ni Carlos Yulo sa, ano, sa all around. Mental toughness, palaban. Mm. Yo, si Carlos Yulo kasi medyo mahihain. Isa pa, ano siya, um, like, ano yung mga risk niya? Sabi ko po yung mga risk niya. Uh, mahihain siya, medyo reserve siya, introvert siya. Kaya medyo nahihiya siya pag narihan yung malalakas. Pwede niya, ay malalakas sila, mahina ako yung kasi ang medyo kailangan i-defeat ni Carlos Yulo aside from being a strengthful and skillful in gymnastics. Okay. Si Ilya Hovton, number one din yan. oh so, doon pumunta sa Team China. So, Jing Yuan naman talaga lang ang pinaka makakalaban niya dito sa ano, sa all around. The rest, ah uh, si Xiang Boheng, sa parallel bars, of course, given na yan. And the rest, mga team player lang. Tama lang. Pero pagpilagsama-sama mo yung lakas ng Team China, pwede siyang lumaban sa Team Japan at lumaban saan? Kay Team Ukraine. Ito ang matindi. Team Ukraine. Nakita ko ang line-up ng Team Ukraine. Ilya Hovton, magaling sa all-around. All-around champion ng Junior World Championship. All-around uh, bronze medalist. World champion 2019. Bronze medalist. oh, All-around uh, silver medalist World Championship 2023. O, oh, diba? Hmm, diba? Hmm, panalo si Elia Si Oleg Bernayev, magaling sa parallel bars. Ukrainian, palaban ang mga Ukrainian. Lumalaban sa Russia. well, <laughs> anyways, magaling talaga mga Ukrainian. Palaban ang mga yan. Magaling na, palaban pa. Sino pa? Si Nasser Cheponyi. magaling din to as a team player. So, ang um, nakikita ko talaga sa podium, Ukraine, China, and Japan pwedeng lumaban ang ang Great Britain pero ganun-ganun lang. Paglalabanan ng bronze medal play, bronze place kay ano ng uh, team Ukraine at saka team team uh, Great Britain. Team USA medyo ganun ako. Kita ko yung lineup ng team USA. Okay naman magagaling ang team USA for all around, for team final pero as a team player medyo may risk. Pero as an all around pwede kasing ano makalaban ni Carlos Hilo sa all-around si ano si Brody Malone ng USA. Magaling si Brody Malone ng USA. Kung makikita nyo yung uh, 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 USA Olympic Trials ng Team USA, my God, magugulat kayo kay Brody Malone. Napakagaling bumawit lang si Brody Malone. Palaban. Okay, sa so, Team Ukraine, Ilya Kovtun, Oliver Naib, Nassar Cherponyi, Igor Adivilov, Radumer, Estel Mak. Ay, magagaling to as a team player. Pero ang mga ni Carlos Yulo as a team player, as a, a all-around dito sa Team Ukraine is si Ilya Kovtun. Hmm. Next. Meron naman um, Team France. Kashmir Schmidt. Sa rings ay siya magaling. Sa all-around, di masyado. Frank Raikin. Tama lang din sa all-around. Jeremiah Greenberg. di masyado na napakinggan pangalan niya. Lurandi Dimank. Ay, hindi pala ito ano. Uh, hindi to hindi to France sorry this is team uh, Netherlands yeah team Netherlands to si Kashmir Smith uh, Frank Ridman Jeremiah Gunberg Laurent Dimang Martin Devere. si Laurent Dimang lang dito ang nakapakinggan ng na pangalan na magaling sa Pommel Horse pero team Netherlands tama lang din sila sa team player pero hindi to magano mahina to hindi naman ganun kalakas hindi naman ganun kahina tama lang si uh, Kazakhstan Bilag Karimi, magaling sa, sa horizontal bar at sa, uh, sa floor. Pero, hindi malinis maglaro. <laughs> Nariman Korbanov, a reigning Asian Pommel Horse Champion. Uh, si Nariman Korbanov, magaling siya sa Pommel Horse. 2023, Figa uh, World Cup, doon siya panalo sa Pommel Horse. Pero 2024, Figa World Cup, hindi niya siya panalo. May mas magaling na sa kanya. Actually, sa Pamil Horse, nakikita ko talaga dito si Ab Ahmad Abu Al-Sud ng, Ahmad Abu Al-Sud ng Jordan. yon Si Arthur Dapian, Team Armenia, European Bowl Champion. Arthur Dapian, ito makakalaban ng hindi ni Carlos Yulo sa Bowl. Ito lang nakikita ko. Is either Carlos Yulo or Arthur Dapian ang mag-goal sa Bowl? Anong chance si Carlos Yulo mag-goal sa Bowl? Kung mamamali si Arthur Dapian. Pero kung hindi mo may sr Arthur Dab yan, huwag tayong aasa, baka hindi tayo, hindi masaktan, baka mag Silver si Carlos Shoes sa Bold. Pero kung kabahan siya, baka hindi na. Pero kasi si Carlos Yulo kasi natuto na siya. I believe natuto si Carlos Yulo sa sa ano sa sa Olympics 2020 nang kamalian niya sa boat. At saka ng mga mental toughness niya na dapat anyang i-adjust, yung mental stability na dapat i-adjust. Ano ba nang tutunin niya ng Olympics 2020? for sure, may nakatutunan doon si Carlos Yolo at i-handle niya na maigi to. So, si Arthur uh, Davtian, din kalaban ni Carlos Yolo sa, sa vote. Pero tama lang sa all around, di masyado. Vag, uh, Vaghan si Vaghan Dabtian sa ano to, sa Pommel Horse, okay siya. Makakalaban ni Ahmad Abolsud. Sa Australia, Jesse Moore, Raining Ocean All Around Champion, hindi naman si masyado kasi hindi ko rin naman napakinggan masyado eh. Tsaka lumalaban nando sa ano, sa Figure Apparatus World Cup, wala naman masyadong sinabi. <laughs> Yun ang totoo. kilala ko sila lahat. Hindi naman masyado pa Mas, 80% ka lang kilala ko na. Si si Marius Georgi, Raining European All Around Champion. Nakita ko ng performance ni Marius Georgi, uh, All Around Champion sa European 2024. Tama lang din. Pero good siya talaga sa horizontal bar. Pogi siya, half Pilipino si Marge Georgie, pati po nung lalaki. Panalo siya doon. Pero sa all around, um, makakapasok sa finals. But not in podium. Maybe, unless there will be a turnaround. Pero, hindi, given this kind of lineup, hindi ko ako masyadong kinakam si Marge Georgie as mag-podium. Pero makakapasok sa finals. Yun ang maganda. Sino pa? Omar Mohamed. Good siya. Magali ah, si Omar Mohamed. Pogi na. Tagal. Egypt siya. Egypt. Pero sa all around, podium, hindi masyado. kasi hindi naman talaga ganun kalakas to eh. Angel Barajas, ito ang matindi. Angel Barajas ng Colombia. Ito ang team player. At bagong, baka, baka lang ha, baka lang. Reigning junior all around floor exercise, parallel bars world champion. Hmm. Baka kasi mag ito sa si Angel Barajas ng Colombia. Ito ang ating aabangan, si Angel Barahas 17 years old siya, ang pinakabatang artistic gymnast na lalaban sa sa Paris Olympics 2024 sa gymnastics si Angel Barajas ng Colombia 17 years old pogi matipuno ang katawan malakas at hindi na siya pogi, hindi lang matipuno, kundi napaka-skillful. Pero since ito kasi eh, si Angel Baras, nakita ko nung malakas na siya, magaling na siya pogi, matipuno. Pero nung lumabas siya sa Pig Apparatus World Cup, medyo kinakabahan siya. So may, may, may kailangan din i-adjust si, uh, si Angel Baras sa mental toughness. Hindi natin alam. Kung ganun pa rin ba? Kasi first time niya mag-Olympics eh, baka mawendang-wendang ng kaunti sa mental toughness. Pero kung mapaglalabanan niya yun, baka mag-podium ito sa si Angel Barajas, I'm telling you. And baka mag-ano sa parallel bars din. Pero sa parallel bars, di siguro masyado. Hindi niya kaya mag-podium. Makakasapasok to sa finals ng parallel bars, pero not in, not, not in podium. Maybe, according to their history. Kasi ito kasi mga Japan, Cha China, veteran na sa Olympics. Charles Carlos Yulo, veteran na. Si Ilya Kovtun, veteran na. Si Angel Barajas, paguhan. So, ano siya, um, wild card at a Dark Horse. Uh, si La East Najha, reigning Arab all-around for Australian champion, hindi masyado to. Tamang naroon lang yan. Tamang naroon lang. Si Sheikh Wai Hong ng, ano, ng Hong Kong. Mm, good siya sa vault, pero pogi, matipano. Pero okay din, may chance siya mag-podium sa vault. Kung magiging manis siya, kasi ginagawa yun yung, yung resigwang eh. So, matasang difficulty nun, no? 6.0. Parang si, ano, si Asher Hong. Ginagaw din ni Asher Hong yung Resigwang. Medyo may problema lang si Shake Wang Hong sa, ano, sa linis. Sa vote. Si Samir 8 sa 8, alam ko po, ang... Uh, <laughs> si Samir 8 sa 8, grabe. Iba yung karisma niya. M mapapangangang mapapangang kayo sa sex appeal ni Amir Saeed sa 8. Sa 8. <laughs> Yun lang. Pero, anyways... Yun po. Yung sa ah, uh, itong subdivision number 2, 9.30 p.m. sa Philippine time. oh, abangan sa Olympics. Meron silang, ano doon, ah uh, meron silang YouTube channel ng Olympics. Abangan nyo na lang. Kung mamili lang kayo doon, kasi sabay-sabay kasi yan sa Olympics, sa YouTube channel ng Olympics. May sabay-sabay yan ng telecast. Ngayon, nakalagay naman doon, kung, kung ano doon, hanapin nyo doon yung, ano, yung artistic gymnastic. Tapos, ipipiliin nyo siya. Pipindutin niyo lang siya para mapanood nyo. Kasi, siguro parang pitong channel ang sabay-sabay na nag-broadcast sa Olympics. Ayun. At, wag hindi pa tayo makapag-live ng video mismo ng Olympics. Hindi tayo makapag-recast. Pero, pwede ko natin gawin. Nanonood ako ng, ano, ng, sa hindi maka, siguro may mga, hindi natin alam. Baka may mga bulag dito na nanonood. Hindi alam, di ba? Um, yung bingi, makapakanood yon Pero yung bulag, di makakita. Pero I can tell the story. Sa so, lahat ng mga deaf natin sa mga ano PWD na members ng YouTube na nakikinig dito, uh, na subscriber ni Carlos Yulo, syempre nakapakinig na yan. Uh, pwede yung silang invite, yung mga PWD, at sila like, ay kwentuhan ko ng mga nangyayari. Pero of course, nakapakinig din na naman nila yon sa ano sa sa English nga lang. Pero kung Tagalog, ita Tagalog ko siya. Salamat na marami. Do not forget to subscribe, like, and share to this channel. Salamat po!